Hello guys, good morning. Dahil po ngayon, bisitahin natin yung mga prutas dito na tanim. Kung makakuha tayo. Let's go. Tara guys, samahan niyo ako guys. Tignan natin dito yung mga dragon fruit kung may bunga. Wala pa naman akong buta. Takot kung may ahas. Ito yung mga dragon fruit. Yun, sinamahan ako ni Buyintong. Buyintong. Masukal na dito. Marami ng damo. Tara, hakan mo ako. Banti. Dito sana guys magandang maglagay ng kubo, no? Ito maganda maglagay ng kubo. Frisco. Tabi po. Ayun. Ayos ka. Tara. Chico. Walang bunga yung Chico. Star apple kay Mito. Takot ko may ahas. Tung. Bintong. Nako. Sayang pa hindi ko ito na yung duhat. Paubos na pala. Oh, daming mga laglag. Paubos na pala yung duhat. Ayun o. Ubos na nga, hindi pa ubos na. Ubos na. Wala, hindi ko mo lang ito nabisita. Wala na pala. Ito naman yung dragon fruit guys, oh. Marami siyang bunga pero pa, may liit pa. Ayan oh. Daming bunga. May liit pa. Naku, may baka. Kaya dumaan to. Bintong. Ay, may baka oh. Ginagawa mo dyan? Dahil palang santol dito. May santol oh. Ayan oh. Ang sarap nito gulayin. Bayabas oh. Wala pa tayo makukuha guys ng mga prutas. Maliban dun sa santol. Bukas mangunguha ako nun. At gugulayin ko. Masarap yung gulayin eh. Gagataan. Guys, balik na tayo. Wala. Yung dragon fruit. Mga ilaw pa, maliit pa. Sige guys, bukas na lang mangunguha tayo ng santol bukas. Gugulayin namin. Bye bye.